Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pilar Vlogs USA. For today's video, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga nagiging paghahanda ko para sa NSP Pageant 2020-21. And I got the first runner-up! Masaya ako sa nakamit ko for the first time. As in, first time ever ko talagang sumali kahit virtual lang. Gusto ko talagang i-share kung ano yung mga naging paghahanda ko sa pageant. Kasi guys, sa totoo lang, wala talaga akong experience sa mga ganito. Nahihingi ako ng tulong sa mga pamangkin ko kung ano yung mga susutin ko, mga ganito ganyan. So, ito yung mga naganap. Ito yung mga nangyari, okay? So, yung mga sinuot ko, kasi wala talaga akong idea, wala akong alam ano yung mga attire, yung casual, yung formal. Alam ko yung sports, yes. Yung yung casual at saka formal, kasi nalilito ako dyan sa dalawa. At saka wala akong taste sa mga, hindi ako mahilig sa fashion. Wala akong hilig, kasi nasa bahay lang naman ako, mama lang ako, mama. 2 anak. So, anong fashion ko dyan? Hindi naman ako naglalabas, wala naman akong trabaho dito sa Amerika. So, wala talagang idea. So, nanghingi ako ng idea sa aking mga pamangkin. Nag-video chat kami. Tapos, tinuruan nila akong maglakad. Kasi, ganon yung lakad ko. Parang sa kanto lang. Kasi, actually guys, sa totoo lang, bumili talaga ako. Bumili ako ng mga damit na susuotin ko. Walang, bumili lang ako. Doon ako bumili sa Goodwill. Kasi ukay-ukay yan eh. Mura lang, mura. So, bumili ako doon nang walang paalam. Hindi alam ng pamangkin ko. Ng mga pamangkin ko. So, bumili lang ako ng gusto ko. Yung sa tingin ko ay tama. Sa tingin ko ay tamang damit. Pero, ang dami kong binili guys. Yung pang formal, tapos yung pang casual. Sa lahat ng nabili ko guys, wala akong nasuot sa final round. Sa final talaga ng show. Wala akong nasuot doon sa mga nabili ko. Ayun, hindi ko lang din binalik sa tindahan kasi kinikip ko na lang in the future use. Yeah. So, baka magamit ko din yun in the future, diba? So, keep ko na lang. Pwede din naman isauli eh. Kaso, hassle na. Magdala pa ako ng mga anak sa tindahan doon sa Goodwill. So, hassle na. I-keep ko na lang. So, ito yung mga naging kasuotan ko ha. May mga history kasi yan, yung mga damit kong sinuot. Punta tayo doon sa yung pag-intro ko, pag-entrada, yung outfit ko dyan. Yung dress. Ito yon. Ito galing ito sa kaibigan ko. Ito yung sinuot ko nung nag-intro. Galing ito sa friend ko na si Linda. Binigay niya to sa akin kasi hindi na daw niya sinusuot. Binigay niya sa akin matagal na. Like, 2019. 2019 niya ito nabigay sa akin. Ito yung sinuot ko noong intro. Used na siya. As in. Pero ito yung ginamit ko, di ba? Nagka-purpose pa. Ayan, naganon ako. Sa intro yon. Tapos, punta naman tayo doon sa ating casual attire. Casual attire. Yun. Yung suot ko. Ito yung pang-ilalim ko. Bliktad. Ito yung pang-ilalim ko. Ito ay binigay ng aking sister-in-law. Binigay niya sa akin to. Kapatid ng jowa ko. Nagamit ko pa, diba? Puro mga recycle lang yung mga nagamit ko, guys. Ito. Tapos, yung pants naman, ito naman yung pants ko doon. Ito yung pants kong gamit. Huwag lang din, ewan ko saan to galing, basta binili lang din to. Dati. Tapos guys, yung shoes na ginamit ko, sandals, ito yon. Super old na to guys. Oh my goodness. Sa ex-husband ko pa ako. Sa ex-husband pa ako nito. Nahalungkat talaga sa paul. Sa ex-husband, mga 2014. Ito, nagamit pa, diba? Sa pageant. Bongga. Yung coat naman, guys. Yung coat para sa casual yon.
Ito yun. Ito yun, guys. Ito yung ginamit kong coat para sa casual. Ano ba to? Ano to eh? New York na. Made in Korea. Made in Korea siya, guys. Look. Made in Korea. So, ito, guys. Sa ex-husband ko din ito. Noong nasa ex-husband pa ako. Puro na lang ex-husband. Ayun, ganito siya. Nasa ex-husband pa ako nito, guys. Promise. Ayan. Super long ito eh. Ayan, nasa ex-husband pa ako nito. Nagamit talaga siya. Bonggang-bongga. Ayan o. Diba? Noon, sa thrift store din to, guys. Sa thrift store. Bumili kami nito. Nasa ex-husband pa ako. Ayun, bumili ako nito para sa... Kasi ang lamig that time eh. So, meron ako nito. Ayan, nagamit sa Pageant. Tapos guys, yung naging accessories ko doon sa aking casual wear ay ito. Galing ito sa Goodwill. Sus guys, sa lahat ng nabili ko sa Goodwill, nag-shopping ako para sa aking pageant. Ito lang yung nagamit ko. ito lang talaga ang nagamit ko. Itong necklace at saka itong earrings. Ito lang yung nagamit ko talaga, promise. Sa pageant. Buti na lang kahit may isa akong nagamit, diba? Bongga. Ayun. Yan yun. Tapos, punta naman tayo doon sa naging damit ko sa sportswear. Sa sportswear, guys, wala masyadong paghahanda yun. Mga old, as usual, old talaga. Ayun. Old leggings ko. Buti na lang, walang butas pa siya. Nagamit ko pa talaga. Old leggings, extra small. Made in USA. Ay, salamat. Made in USA pala siya. Extra small yan. Extra small yan. Tapos made in USA. Yan. Tapos, ito yung sports bra. Nabili ko to eh. Noong matagal na din. 2020. 2020 ko yata ito nabili. Tapos, ito yung dumbbell na nagamit ko doon sa pageant. Ano siya? 2 pounds. Look. Ayan, 2 pounds siya guys, 2 pounds. So, nagaganon-ganon ako. Nagamit ko din siya kasi hindi ko talaga ito nagamit in person. Ay, lahat na biglang nagamit eh, no? Tapos, tamang-tama guys, mayroon akong dumbbell na same color ng aking shoes, ng aking rubber shoes. So, ito yung suot ko, rubber shoes, sa pageant. So, matagal na din to guys, mga 2015 ko to nabili. Nabili ko to sa Kohl's. Kohl's, 2015 pa to. Nike siya. Pero hindi yan real. Fake lang to siguro. Kasi nasa 20 something dollars lang to eh. Nabili ko noon sa Kohl's. So, ito yun. Buti na lang may same color ako doon sa dumbbell. So, kaya yun yung ginamit ko. Yan. Same sila, diba? Mabuti na lang nagka-match. Ayan. Tapos na tayo sa sportswear. Doon naman tayo sa ating formal attire. Ayun, doon natin sa formal attire, guys. Ito yung naging... Ito, guys, ito yung sinuot ko sa formal attire. Oh my goodness. Ayan. Diba? Bongga. Ayan. Oh, nalaglag yung sing-sing. Ang luwang ng pumayat yata ako, luwang. Nalaglag. Ayan, ito yung sinuot ko sa aking formal attire, guys. So, bumili talaga ako ng dalawang gown. Pang formal attire, pero wala akong nasuot doon. Ito yung nasuot. Ito yung pinili ng mga pamangkin ko. Kasi bagay daw sa akin. Okay ko, ito. Oh, yan guys ha. May history naman to. Guys, itong gown na to, itong damit na to, galing to sa aking ex-husband din. Oh my gosh. Mostly nang nagamit ko galing sa ex-husband. Noong magkasama pa kami ng aking ex-husband. Ito, kasi yun nga sa Light Brigade guys, ito yung ginamit ko noon. Oh my gosh. May bakit ang picture dyan? Yun yung dati. Alam ba yun? Kailan ba yun? 2014. So, ito yung suot ko, di ba? Yan. Kaya naman, ito yung pinartner ko doon sa coat dati. Kasi malamig yung time na yun eh. Ito yung pinartner ko sa coat. Nagsuot ako nito. Tapos, ito yung
pinaibabaw ko kapag nasa labas na kasi ang lamig. Yun. O, diba? Bongga, nagamit ko sila sa pageant. Yun. So, ang naging suot ka naman sa aking sapatos, guys, yung partner ko dito doon sa pageant. Itong sandals na to, guys, ang suot ko doon sa pageant. Ito, pinapartner ko nito. Yan. Black and white. Black and white yung team ko eh. Ayan, guys. Ito yun. At saka alam niyo bang history nito? Guys, ito yung sinuot ko noong kasal ko. Kasal ko sa aking ex-husband. Ito yung suot ko. Nagamit talaga sila lahat, guys. Promise, ito yung suot ko noon. Diba, ang ganda, no? Second time ko pa lang siya nasuot. Sa wedding, at saka sa pageant. O, diba? Parang may swerte yata eh. May swerte yata tong mga nasuot kong mga luma eh. Kasi, alam nyo, may mga history, di ba? Tapos, naging first runner-up pa ako, di ba? Tapos, first timer ko pang sumali sa ganun. Di ba? Ang saya. Nakakatuwa, di ba guys? Kung iisipin. Kaya gusto ko talagang i-share kasi natutuwa ako sa history ng mga sinuot ko. Tapos, guys, doon naman tayo sa accessories sa sinuot kong earrings at saka sa necklace. Ito yung sinuot kong earrings. $3 sa $3 something sa Walmart ko to nabili. Tapos, sa Walmart ko to nabili yung mga accessories ko. Sa Walmart ko siya nabili. Yan, diba? Ang gandang saya, guys. Dahil sa tuwa ko, guys, bumili na rin ako ng Corona. Yan, guys, Corona ko. Oh, diba? Bumili ako after nung nanalo ako ng first runner-up. Kinabukasan, bumili ako ng crown. Yan, bagay ba? Ang saya lang. Kasi ang saya-saya eh. Di ba? Sineselebrate ko talaga yung aking pagkapanalo. Kahit virtual lang. Kasi masaya. Bakit ko pipigilan sarili ko, hindi ko i-share? Masaya ako. Masaya. Masaya si Pilar. Yan. Yan yung necklace. Char. Tapos yan yung Corona. Baka malagay. Malikot ako. Ayan yung crown na nabili ko. Diba? Ang ganda. Ay. Charot, ek. Ayan, may Corona. First runner-up, Pilar Vlogs USA. Saya. O guys, yun na yung mga history ng aking mga kasuotan. Gusto kong magpasalamat talaga sa lahat ng bumubuo ng NSP Pageant at saka sa mga judges at saka sa admins. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagpili niyo sa akin as your first runner-up. Thank you. Ako'y magpapaalam na. Bye-bye. Thank you so much. Please don't forget to subscribe, like, comment, and hit the bell for more videos. Paalam!